Sa bali nga talaga. Makapasakit trick na nga talaga. Wag man ni Boss Ronald ta bareng aon ubra na ta pagadwara man di kaway nga mapanan gumatag iti ko. Laptop nga pang regalo. Nya mo teaching mga tawag mga matamati edit ko ka. Tadi na pa'y sagsagutin kami, nakabaybayak na nga sagutin. Nya launay ubranan na ya. Ay na, nakakuha nga tsingga. Panawag ka ito, ano pa, ano nga sagutin pa eh. Sumbatan ka man lang na yun. Labas! Hello boss! Tawag ka, git edit na. Nakaregrigat lang nga git edit time. Apa niya, bagay maya? Eh kasi kapit yung makaulog, yabang ka lang kung mga mapantay gumatang tilaptap, takwa. Mga tayo ito, it all you can, kung kurada dyan. Kas dyan? Yung bagam ko ngayon nagdagos itulyo ken? Eh kay ko ati, intay mo rod. Alto ka lang nga rod, isang linggo doon, panag-edit ko pa. Sukatak lang. Follow up lang. Dar sa mga rod, na rabain. Boy, dar side, gore lang. Yang macing-macing mga di pinagdigdigos taon na ata apurado mga. Ito pa yung una yung dating ako, nagugugwa pa nakatartarakin ng mga mapangkawayan na. Oh, mayat, wala ko pa yata helmet ko. Siyempre tilugon tayo noon helmet mo eh. Napwede pisto na. Pulay tugtugak pa. Nakapapanto kami na dyan nga ching. Sakto lang nga nga ako. Nyawata nga ako tayo. Naatak awan mo tintilo ko. Pinanawan nak mo ting. Awagak man. Labos. Hello boss! Ayan mo. Kawit kami, dati kami daldala na rin. Nya kamutin, pinanawanak mo tin, sabi nakapurpurmana ko nay. Nay. Nya mo tin, boss. Di ka pa yung bagbaga mo eh, natartarantanak ko yung nagsuksukatan, diyak pa nagdigdigusan. Uwan tara ka, baybay kan tumo kami tatay, so nga nag-apurana kami, so nga na napangkabit at tayo na yun. Kasi dag kami di balayan, yung kalata di balayan, tapos nga danak lata di balayan, tada pasarabo kanya, ya, amo bang nagtampo ka kanya, keso nga niya lang kasi pasalubong mo kanya, sige boss, ako, drive na ko. Oh, dikta ni Boss Cheng, talaga lastog ating Boss Cheng ah. Di na kayo nururay. Nya ka tin boss, di na kayo nururay mo tayo. Agap apurana kami tatay boss, so nga gan-anos kan Ano ordi pasarabong tatangay? Alto ka atak kita Sida, ipangay ayaw. uy, nadda nga talaga, aguray ka biit. Dato yan, mas... Ay, nangorda di pasarabong kanyak. dato yun na, iti pasarabo ko, kanyam. Nya mga lalastog mo talagang boss, anan mo kung tatama dami mo charmima eh. Alaga, mabalim mo ata ka pag puras. Kaya nga makanataw eh, tinagda ka man. Sa bali nga talaga. Makapasakit trick na nga talaga.